ang aming pinakahihintay na Until Trilogy bundle. So, mag-unbox na kami. And first time to kasi first time kong makatanggap na nasa box talaga. And special to kasi first time din namin umorder ng self-publish. So, do the honors. Yay! Ito na ang cutter. Bakit to? Special talaga tong Until Trilogy kasi una ko tong nabasa na story ni Jonaxx. Ikaw ba? Ano ko nang nabasa? No perfect grades. Mas ano pala to? Mas unang JSL? Yes. Ala! Bumababa! Tapos naabutan ko lahat ng lumang cover yung yan na siya. Sin na. Taran! At ang nasa loob ko ng box ay Box! box ka ulit. Ba mabigat? Taran! Ang ganda! Akin na lang tong box. So, wag nga pala kayong mag-expect. Iisang bundle lang to. Isang bundle nga lang pala to guys kasi wala kaming money. Bale, batch 4 na to ng Until Trilogy bundle. So, pinush lang talaga namin to. Tapos, yung setup namin, o-order na lang uli kami sa next batch para makumpleto namin. But for now, ang mahalaga, mabasa namin ang special chapter. Baby! Oh, ayan na. Ito yung best part ng package. Bakit putok na? Meron na Bakit may ganit? Ba't hindi na tumutunog? Picturean mo ba? Yes, tabi siya. Perma ni Jonaxx. Beautiful. Focus. So, itong postcard ni Jonaxx. So, curious talaga ako kung sino yung mga nasa cover niya. Kaya nga, swerte naman yung mga niya. Pero pwede na nga din siya. Ito na. Itong unang nabasa ko talaga. Trilogy Battle Baby. Magkakadikit. Okay. Ang lala. The Holy. Oh my God! Nagasot! Pwede pa yan. Mini heart attack. Hindi, propunchain naman. Huwag na natin plansyahin, baka maano pa. Walang ganda. Excited na ako amuyin. Ako pilog na. Ako pa rin. Welcome home, guys. Excited na ako. Curious ako kung may special chapter to tigigisa or isa lang. Excited na ako. Palahiram ko yung kay Kambal yung nilay. Oo nga. Sayang. Gusto ko. Hendrix, ano nang balita sa inyo? Ito na ang pag-amoy.
Kakaiba yung amoy niya. Hindi ka amoy ng dalawa. Hindi ka amoy ng GLS. Book 2. Yung mas makinis pa yun mo sa'yo. Oo nga eh. Ang kinis! Ito tayo isis naman. Nakakaiyak. Part 2 until the return sa dulo. Wala nga. Okay. Joke, meron. Bumili din kayo ha. Hindi pwedeng kami lang ang... Okay, so time to flat play. By the way, we ordered these self-published books of Jonaxx in this Facebook account.